naman nagwagi sa kakatapos lamang na PMPC Star Awards for Music, kilalanin natin ngayon. Nanalo nga ba ang mga paborito niyong mga singer at OPM artist? Malalaman natin ngayon. Don't forget to like and subscribe. Ang nag-umpisa nga ng opening remarks ay walang iba kundi ang PMPC Star Awards of President na si Roldan Castro. At syempre, ang nag-iisang Miss Cooley Desma ang nag-opening act o opening number. Syempre, ang hit na hit niyang I Think I'm In Love ang kanyang kinanta sa nasabing awarding ceremony via virtual pa rin tayo. Sana nga matapos na itong pandemya para syempre maging normal na ang awarding ceremony taon-taon. Alfred Vargas pa rin ang itinalagang bilang host ng nasabing PMPC Star Awards for Music at si Sanya Lopez naman ang kasama nito bilang host din. Syempre update din kay Miss Sanya dahil magkakaroon ng book 2 ang first yaya. Para sa unang bahagi ng awarding ceremony na ito, nanalo bilang Novelty Song of the Year si Cool Cat Ash para sa kanyang kantang mataba Under Storm Music. Nanalo din siya bilang Novelty Artist of the Year para sa kanyang mataba na kanta at Under Storm Music ito. Congratulations, Cool Cat Ash! Sa next naman na category, R&B Album of the Year, nanalo under Star Music ang Evolution Album ni Jake Cyrus. Ang nag-receive ng award on behalf of Jake Cyrus ay walang iba kundi si Mr. Jonathan Manalo. Sa Male R&B Artist of the Year naman, nanalo si Garth Garcia under Ivory Music and Video Incorporated. Para sa Female R&B Artist of the Year, nanalo naman ay walang baka di si KZ Tandingan para sa kanyang Halik sa Hangin Under Star Music. Congratulations, KZ Tandingan! Para sa next award naman ay walang iba kundi si Davy Langit para sa kanyang Fall Country Recording of the Year. Oriang under Star Music pa rin ito. Himig Handog 2019 na album naman ang nanalo bilang Compilation Album of the Year. Ang nag-receive nito ay walang bakundi ang producer ng nasabing album na si Jonathan Manalo. Under Star Music pa rin ito. Mukhang panahon ngayon ng Star Music dahil halos sila ang mga nananalo. Para sa Revival Recording of the Year naman, ang napanalunan ni Inigo Pascual para sa kanyang kantang Next in Line under Star Music. Grabe talagang inubos ng Star Music ang mga kategorya. GMA Music naman ang napanalunan ni Jeric Gonzalez bilang Male Acoustic Artist of the Year para sa kanyang kantang Taksil. Nagpapasalamat ang aktor dahil napagbigyan siya ng opportunity bilang maging isang singer, syempre under GMA Music. Marion Honor ang nanalo bilang Female Acoustic Artist of the Year para sa kanyang kantang Paasa under Viva Records. Congratulations para sa mga nanalong acoustic artist. 3-2-1 naman ang nanalo bilang New Group Artist of the Year para sa kanilang kantang Hinahanap under Star Music pa rin ito. Napagbibigyan talaga ng opportunity ng Star Music ang mga baguhan sa OPM industry at syempre napapalad tayo dahil merong Star Music para sa mga baguhan. Lucas Garcia naman ang nanalo bilang New Male Recording Artist of the Year para sa kanyang kantang Because You Believe under Star Music pa rin ito. Congratulations, Lucas! Zephanie naman ang nanalo bilang New Female Recording Artist of the Year para sa kanyang kantang Pangarap Kong Pangarap Mo under Star Music. Nagpapasalamat siya sa Cornerstone para sa kanyang management and of course, ang Star Music nang nabibigay sa kanya ng mga kanta at opportunity. Langit Mong Bughaw ang nanalo bilang Rock Album of the Year. Ang walang iba kundi ang December Avenue nito under Tower of Doom Music.
Rock Artist of the Year din ang December Avenue para sa kanilang kantang Huling Sandali under Tower of Doom Music. Congratulations, December Avenue, you deserve to be Rock Artist of the Year. Ex-Battalion Honcho naman ang nanalo bilang Rock Artist of the Year. Kasama niya ang walang iba kundi si Flow G. Ayan, para sa kanilang kantang Miss Flawless. Siyempre, nandiyan din ang Front Row International. Nagpapasalamat sila dahil nanalo sila bilang Rock Artist of the Year. Habang sa kalagitnaan ng awarding, pinagbigyan naman tayo ng magandang performance ni Marion Honor na nanalo bilang New Female Acoustic Artist of the Year. Ayan naman, diba? So, ang pinapa naman ni Iana De La Torre ang nanalo bilang Dance Recording of the Year. Under Star Music pa rin ito, guys. Grabe, ang daming mga new breed of OPM artists na ini-invade talaga ng radio and music scene talaga. Daniel Padilla and Moira De La Torre naman ang nanalo bilang Collaboration of the Year para sa kanilang kantang Mabagal under Star Music. Congratulations, Miss Moira, and of course, si Daniel Padilla, dahil first time nilang gumawa ng isang collaboration at nanalo pa ito bilang Collaboration of the Year. Miss Flawless naman ang nanalo bilang Music Video of the Year. Siyempre, ang kumanta dito ay walang ba kundi si Ex-Battalion Music and Front Row International din. Ayan, so directed by Jomar Lovena and Jill Singzon Urdaneta. Ayan, so nagbigay din ng mensahe si direct Jill Singzon Urdaneta dahil nanalo sila, siyempre. Music Video of the Year ba naman, diba? Para sa Pilita Corrales Lifetime Achievement Award naman, ang binigay ngayong taon ay walang iba kundi si Miss Ku Ledesma, ang pop diva ng Pilipinas. Ayan, dahil marami din siya na ipamalas na achievement here and abroad. Mr. Lumio Campo naman ang nanalo bilang Parangal Levi Celerio Lifetime Achievement Award. Ibinahagi sa kanya dahil sa kanyang angking talento bilang musical director sa dinami-dami ng mga concerts at artist na kanyang nakatrabaho. Talagang I'm sure na talagang deserve niya itong Lifetime Achievement Award. Si Cool Cat Ash naman ang nagbigay ng matinding performance para sa virtual awarding ng PMPC Star Awards for Music. Perfect 10 naman ni Miss Leia Salonga ang nanalo bilang Concert of the Year sa Resorts World Manila. Ito ginanap at syempre nagpapasalamat si Miss Leia dahil syempre nanalo siya bilang Concert of the Year, and sana nga daw matapos na ang pandemya para magka-concert na rin siya dito sa Pilipinas. Ayan, so nagbigay din ng mensahe ang Resorts World Manila President na si Kingson Asian. South Border naman ang nanalo bilang Duo Group Concert Performer of the Year. Ito ay para sa kanilang Romantic Wednesday date. Siyempre, sa Resorts World Manila ito, ginanap. And nagpapasalamat si South Border. Luke Mejares naman ang nanalo bilang Male Concert Performer of the Year. Ayan, so syempre nagpapasalamat si Luke dahil nanalo siya bilang Male Concert Performer of the Year. Syempre, di ba? Malaking bagay yon bilang isang performer. Si Miss Regine Velasquez naman ang nanalo bilang Female Concert Performer of the Year para sa kanyang concert na iconic kasama ang megastar na si Sharon Cuneta. Diba, lagi na namang nananalo si Miss Regine kapag concert na ang pinag-uusapan, hindi ba? Lara Maigian naman ang nanalo bilang Pop Album of the Year para sa kanyang album na self-entitled album, Lara Maigian, para syempre under Star Music pa rin ito. Grabe, congratulations to the whole team of Star Music. Ayan, si Gareth Bolden naman ang nanalo bilang Male Pop Artist of the Year para sa kanyang kantang Handa na Maghintay
Under GMA Music, nagpapasalamat ang singer at ex The Clash finalist dahil napagbigyan siya ng opportunity bilang maging isang singer at syempre second award na ito sa PMPC. Pops are royalty naman ang nanalo bilang Female Pop Artist of the Year para sa kanyang kantang Ang Tangi Kong Pangarap under Viva Records. Ayan, syempre, can't wait for her comeback dahil syempre private muna siya at buhay may asawa. Ayan naman ang ending performance patapos na ito. Ayan, ang nagbigay ng matinding performance sa ilang bagong dia ang Mr. Pure Energy na si Mr. Gary Valenciano. Nakaka-recover lang sa dengue, so at least safe na si Mr. Pure Energy. Himig Handog 2019 naman ang nanalo bilang Album of the Year. Siyempre si Jonathan Manalo ang nag-receive nito under Star Music. Congratulations to the whole team of Star Music. You all deserve this dahil nabibigyan nyo ng opportunity mga new breed of OPM artists. Mabagal naman ang nanalo bilang Song of the Year. Siyempre, performed by Daniel Padilla and Moira De La Torre under Star Music. Congratulations dahil panahon din ni Moira Daniel ang PMPC Star Awards for Music dahil halos sila ang mga nanalo. Ben and Ben naman bilang Duo Group Artist of the Year para sa kanilang kantang Pagtingin under Sony Music Philippines. Congratulations Ben and Ben, you all deserve this because isa sila sa Spotify Top Music Streamers. Grabe, Daniel Padilla naman ang nanalo bilang Male Recording Artist of the Year para sa kanyang kantang Mabagal under Star Music. Congratulations din sa nag-iisang Regine Velasquez, Asia Songbird bilang Female Recording Artist of the Year para sa kanyang kantang I Am Beautiful, composed by Benny Saturno. So again, congratulations sa lahat ng mga nagwagi sa kakatapos lang na 12 the PMPC Star Awards for Music. And of course, can't wait para sa 13th PMPC Star Awards for Music. Sino kaya mananalo next year? Abang-abang na lang tayo. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe.